What's up mga ka-TV? Nandito na naman po ang inyong ka-TV, David Roman TV, na muli po magbabahagi sa inyo ng konti pong kaalaman o may share po na experience para po sa inyo. At ang atin pong magiging topic ngayon ay yung madalas na itinatanong po ng mga bagong subscriber ng PLDT o yung may mga dati ng linya ng PLDT na nasa DSL pa at na-migrate sila o nailipat po sa fiber. Ang lagi pong tanong nila, bakit pag brown out wala kaming dial tone? Okay na yung walang internet, pero bakit pati dial tone wala? Samantalang dati, yung dating namin na linya, kahit na brown out, internet lang ang wala, pero meron namang dial tone. So yan po ang ating magiging topic sa araw na ito. At bago po tayo magsimula, kung bago lang po kayo dito sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment. At lalong-lalo na kung po pwede, i-share niyo po sa inyong mga kakilala upang sila rin po naman ay mabahagi na natin ng konting kaalaman. So maraming salamat po. So umpisahan na po natin ang ating topic sa araw na ito. Bakit pag brown out wala kaming dial tone? Okay. So yung mga nasa dating linya na nung may existing PLDT service na po, na internet service, yung nasa DSL pa po sila, no? O DSL man yan, ADSL man yan, lahat po yan tumatakbo po sa copper. So makikita nyo po na ang linya ninyo dyan sa loob ng bahay ay meron po kayong tinatawag na connecting block. So itong CBK na to, ito ho. At meron po siyang splitter. Makikita ninyo may pangalan dyan, nakasulat phone at modem. So ibig sabihin po ng splitter, pinaghiwalay niya yung phone at yung sa modem para sa internet. So yung internet ninyo, ando doon pa po yung modem. So pag nag-brown out, wala po kayong power sa modem. So ibig sabihin, wala kayong internet. Pero yung telepono po ninyo na nakaseparate po ang saksakan, ay kaya po may dial tone pa po yan dahil yung pinagkukuhanan niyang supply ng linya sa cabinet man yan, yung tinatawag nilang AG cabinet, yung access gateway cabinet, ay may power pa po doon. O ibig sabihin may baterya pa po, kaya may kuryente pa. Or kung hindi naman, nakadirekta na po doon sa may PLDT office na may generator. So kaya po meron pa po kayong dial tone. So maliwanag, kaya po may dial tone pa po kayo. Ngayon, bakit nailipat na kayo sa fiber ngayon? Bakit ngayon pag nag-brownout wala na kaming dial tone? Ito naman po yon. Makikita nyo po yung box ng PLDT sa fiber ngayon, yung IOO, no? Ang nakasaksak na lang po dyan yung patch cord papunta po dun sa ONU o yung Optical Network Unit, pinakamodem nya. Nandun po yung power, andun po yung saksakan nung sa telephone at saksakan nung patch cord na galing dun sa IOO. So ngayon, pag nag-brown out po, natural, wala pong power yung inyong ONU o yung pinakamodem po ninyo. So pag wala pong power yan, wala rin pong dial tone yung telepono dahil nakita nyo naman po yung line cord ng inyong telepono nakasaksak dun sa ONU modem. Ano po? So kaya po wala kayong dial tone. So yun po ang pagkakaiba kung bakit nung dati meron kayong dial tone na nasa DSL pa kayo, nailipat kayo sa fiber, na i-migrate, nawala naman ng dial tone pag brown out. So ganun po ang pagkakaiba niyan. So sana po naliwanagan po kayo, at pati na rin po yung mga bagong subscriber na kakakabit lang ng ilang kanilang mga telepono o internet, baka po magtaka na nag-brown out lang, wala kaming dial tone pati internet. So yun po ang pagkakaiba po nung dalawa, yung PLDT Home Fiber at PLDT Home
DSL. So doon po nagkakaiba sa isa sa mga aspeto niyan pag brown out. Ito po. So maliban na lang kung totally buong bayan talagang walang kuryente, talagang pati dial tone po wala na po. Pero kung may generator naman po yung pinanggagalingan ng linya, katulad kung sa main PLDT main office po, may generator po yan. Hindi katulad nung may mga dinaanan pa mga PLDT cabinet na tinatawag nila, pag na-drain na po ang baterya niyan, wala na po. So wala na ring dial tone. Kaya ganun po ang sistema po niyan. So muli, sana po nakatulong po ito sa inyo ng konting alaman kung bakit wala kayong dial tone pag brown out. So sa muli po, ito po ang inyong lingkod, David Roman TV. Maraming salamat po.